Salamat Panginoon sa iyong puna, misyong kaloob sa aming puso. Marahay na hapon sa Indogabos, lalong-lalo na sa tuyang mahal na Diyos. Mga tugang, ini po si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, sa satuyang programang Marahay na Hapon. Ngunyan po, aldaw ning Webes, ika-6 ning bulan ning Mayo, sa tuya naman pag-uurulayan ang magayunon na tema. Ang tema manunugod lalo na sa pagkamuot. Yan po ang Ebanghelyo kasi ngunyan aldaw, nahali sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 15, talata 9 hanggang 11. Yan mga tugang, ang satuyang pag-uurulayan, ang pagkamuot ng Diyos sa satuya at ang pagkamuot taman sa lambang saro. Okay? So bago kita magpadagos kan sa tuyang programa, syempre mga tugang, inaanyayahan ka mo na makinig sa programang ini. Magdangog ta. Kadakol naman kamong mauukudan. Ining programang ini, hindi lang nagbibigay ng informasyon, kundi nagbibigay ng inspirasyon. Sana ma-inspire ka mo. Ang talagang tanging layunin ni Father Butch ay mabigyan kayo ng tibay ng loob, ng lakas ng loob, lalo sa pandemyang ini. Sa panahon mo niyan, igwa pa baga ng takot, tatakot pa tayo, gabos, pero importante may paglaom kita. Yan importante, paglaom, pagtubod sa Diyos, yan ang mapakusog sa satuya. Kaya nga kita mga tugang, mag-arang sa Diyos at parating girumdumon ta permi ang Diyos na yaon sa satuya. Kaya satuya ng pangadyon, ang pangadyon na memorary na ibig sabihin o gustong sabihon, girumduma. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sinumang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Nabindisyon na niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na ang lahat ng mga nagtatrabaho at lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Nailigtas niya po kami sa anumang masama, anumang kapahamakan, anumang disgrasya at lalong-lalo na sa COVID-19. Tulungan niya po kami na anumang aming sasabihin, anumang aming gagawin ay makakatulong sa aming kapwa at ikapagpupuri sa iyo. Tulungan po ninyo kami maging kasangkapan niya, lalong-lalo na sa pagpapahayag ng katotohanan, ng kabutihan at kaligtasan. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Katapos ng mga G, okay? Ngunyan, mag-urulay-ulay naman kita. Kasabag importante matalaga mga tugang na makipag-ulay muna kita sa Diyos. Importante baga? Nakikipag-ulay kita. Bakusan ang kaulay ang tao, kundi kaulay taman ang Diyos. Talaga, Father? Nakaulay mo na ba ang Diyos? Iyo, every time we pray, we talk to God. Nakakaulay ta ang Diyos. At sana, sa pagkikipag-ulay ta sa Diyos, dapat makinig din tayo, magdagog din tayo. Kasi hindi ba, in a dialogue, there is what we call two-way. Okay? Listening and
talking. Hindi yung talking and talking, not listening. So you have to listen also to one kung sise ang kaulay mo. Okay? Tulad ngayon, nakikinig din kayo sa akin. Ako nakikinig din ako sa inyo. Yan, dapat magkarinigan tayo. Kasi pag hindi tayo magkarinigan, hindi tayo magkakaintindihan. Yan mga tugang. Kaya nga, mangyayari, hindi dialogue. Daya, nalugi pa. Nadaya na, nalugi pa. Ang hapon talaga kan monolog. Kaya si Father Boots, dahil man ako nagmomonolog digdi, nagda-dialogue ako sa sadiri ko at sa Indo. Mga tugang, magayunong kasi ang sa tuyang pag-urolayan ngunyan, ang Ebanghelyo mananggad, manunungod iyan mga tugang sa pagkamuot. Kasi nga ni, ang pagkamuot ng Diyos, iyan talaga ang naging dahilan kung bakit tayo nailikha. Okay? Because sabi nga, love, okay, ang isang pinaka-elemento ng love or pagmamahal o pagkamuot, it diffuses. Ano, Father, ang it diffuses? Because sa Latin, igwa kaming sinasabing kasabihan, bonum or good. Okay? Love is good. Okay? And since love is good, it diffuses. Kaya pag may mahal ka, ang importante talaga, nagdi-diffuse ka. Ano Father, ang diffuse? Di ko nga alam ko sa Bicol, anong ibig kami sabihin ka? Ibig sabihin, talagang nagtatao. O yun. Saro yan, ibig sabihin diffuse, nagtatao. Nagpapalaganap. Nagdi-diffuse nga. Parang ilaw. Ang ilaw baga, nagdi-diffuse yan para magtauning liwanag. Arugaan. Kasi sa Latin, igwa kaming pigsasabi, bonum es diffusubum sui. So, goodness spreads itself. Okay? It diffuses itself. Ganon din ang pagmamahal, ang pagkamuot. Di ba? Kaya pag may pagkamuot ka, gusto mo, hindi ba, i-share mo yan eh. Kaya yan ang importante. Kasi kung tunay na pagkamot mo, isi-share iyan. Pero kung tunay na pagkamot iyan, itatago mo iyan. Kasi kung tunay na pagkamuot. Kaya selfish love is never love. Yun, makasarili. Because by love, since it is good, anumang pagkamuot ay marhay. Tanda natin yan. At anumang marhay, nagdi-diffuse. So it tends to spread. Okay. So yan ang talagang pinaka-essence o what makes love, love. Because it is good. And since it is good, it diffuses. Okay? Kumakalat. Yan. In other words, nakakahawa. Hindi lang po ang virus na COVID-19 ang nakakahawa. Dapat din ang satuyang pagkamuot, ang ating pagmamahal ay dapat maging contagious, no? Dapat nakakahawa, dapat nakaka-infect yan. Of course, yung mga term niyan ay negative, pero ang tinatawag diyan, talagang dapat experience tayo, nakakakalat tayo. Na ibig sabihin, na ipadadaman natin. Yan. Yan ang importante mga tugang na nararanasan natin. Kasi kung hindi man na natin nararanasan, data na raramdaman. Data bagang mayuman, di man ako na pagkay niyo, bakong nakulugan, kundi di ko namamatian. Yan. Ibang kulog Tapag ang tawa nagkukulog, ay difficile yan, pain yan. O nakakakulog, you're making or you're causing pain. You're hurt. No. Love doesn't cause hurt or pain. Okay? Although sinasabi, love till it hurts. Sabi ni Mother Teresa of Calcutta, nasaro ng santa. So doon mo talaga malalaman, talagang nagmamahal ka. Kasi iyan magayon ng mga tugang ang satuyang ebanghelyo na sinasabi, ang sabi ng Panginoong Hesukristo kasi sa ebanghelyo ngunyan, inihong talata na gusto kong bigyan na sa ebanghelyo ni San Juan, kabanata 15, talata 9 hanggang 11, ining talatang ini. Ang sabi niya, kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Yun. May kasabihan na we cannot give
which we do not have. Dahil kita makakatao kung daimang kita. Halimbawa, o dahil kang kwarta, makakatao ka ng kwarta, dahil dapat igwa ka muna ng kwarta bago ka makatao ng kwarta. Arog talaga kaan. Halimbawa, o dahil kang magayo na ugali, dahil ka makakatao ng magayo na ugali. Kung anong yaon sa imo, yan ikakatao mo. Kaya mga tugang importante yan ha. Kaya sa tuya baga, bilang mga mananampalataya, bilang mga kaibigan ni Kristo na hahawa ni Kristo. Okay? Nagkakaarog kita kay Kristo, naaarog ta si Kristo. Kaya nga, ang mga Kristiyano dapat arugon si Kristo. Okay? Sabi nga, let us think as Christ thinks. So mag-isip kita, tulad ng pag-iisip ni Kristo. Father, ano ba yon? Ano kaya ang iniisip ni Kristo? Iniisip ka ni Kristo na madisgrasya kita? Dahil, iniisip ni Kristo na magkaigwa kita ng karahayan. Iniisip ka ni Kristo na maapektuhan kita ng COVID-19? Dahil, gusto kita magkaigwa ng immune system. Ano? Yan nga lang, sa kapabayaan kang tao, mayo man magiginibo si Kristo kasi freedom yan eh. God respects our freedom. Kung talagang pababayaan ta ang mga sadirita, dahil man kita masunod sa mga protocol, dahil man kita masunod sa mga sinasabi na mag-ingat ka mo, dahil kita nag-iingat, umayo man talaga magiginibo. Ano? Kasi God respects our freedom. Tandaan natin yan. Ang Diyos ay hindi naman ginawa tayong parang robot na sinususian tayo araw-araw. Pag nagising ka, sususian ka na. Okay? Hindi ka naman walking doll. No? Kung saan mo dadalhin yung walking doll, Father, bakit? May walking doll. No? Father, alam mo kasi yung walking doll dan, sutugan kong babae, si doktora, yan ang sa iyang paborito kahit sa Ralit pa kami. Walking doll niya talaga. First time dati, dahil pa man kaya pamuso ang walking doll kay itong mga 1960s. Pag may walking doll ka, sikat ka. Sa kuya naman, bako, badil-badilan. Baradilan kami. Baradilan talaga. Magayon ng sumashing gun na tinawsa ko kang birthday ko. Pero alam mo mga tugang, kaya nga dahil ako naging pero ang talaga naka-epekto sa kuya, nang tinawaan ako ng St. Joseph Children's Misal ng sa kuyang auntie, si Auntie Biding, okay, doon nakahawa sa kuya. Pighiling ko may mga picture, ay padi, nagmimisa. So gaya-gaya ko, yun, naka-apekto yan. So mga tugang, yan talaga ang magayon na sa tuyang ginigibo, Kasi talagang ganun ang kagustuhan ng Diyos. Gusto ng Diyos na mapakarhay kita. Yan. Ngayon, para mapakarhay kita, tinatawang kita ning mga aral o giya o may mga tagapagturo o may mga nagpapagirumdum o nagpapaalala. Sa buhay baga, importante yan mga tugang. Kaya ining sa tuyang ebanghelyo, aral daw, pinapagirumdum kita ng Diyos. Then ang gadlingawan ang sa iyang tataramon. Lalo baga ngunyang panahon iniho, kita ay bombarded with so much information sa media. Okay? Hindi lang sa radyo, hindi lang sa telebisyon, hindi lang sa mga newspaper. Ang dami na ngayon eh. We are so loaded with informations. Pero ang importante nga, tinuturuan namin kayo, let us be critical thinkers, critical listeners. Hindi, critical. Iba yung critic sa critical. When I say critical, ibig sabihin, i-analyze natin. Totoo ba kaya ito o hindi? Hindi yung mga tao na anong narinig nila, oo nga, or sasabihin siya, Father, ako po kasi nag-aral sa agriculture. Anong agriculture? Yung taong palaging nag-a-agree. Agree. Kultura ng mga taong agree ng agree. Agriculture. Hindi po ganon. Dapat i-question din natin. Halimbawa, nakikinig kayo ngayon kay Father Bombase. So, tama ba sinasabi ni Father o mali kaya? Okay? Dapat tingnan natin. Kaya nga sinasabi, igwa kita ng common sense. Common sense. Yan, importante. Yan ang pagkamuot. Kasi kung namuot kita sa sadirita,
Tamanan to ang sadirita, pagkatapos de kita madaya. Okay? We will not be deceived by other people. Okay? So kasi dami-dami ngayon ng information. Mag-ingat tayo. Ano? Kaya tanungin natin, sabi nga, merong ano yun, yung think, ang tawag, think, T-H-I-N-K. Okay? Okay, ano ba yon? Tingnan natin. Ito ang magiging tanong natin. There are 5 questions that we have to always ask ourselves. Okay? Importante. Number 1, magiging guide ini sa tuya. Kung tayo nagmamahal, nagkakaminuutan o nagmumutay sa tao o sa anumang sa salita, sa gawa, sa gibo, anumang ginigibo ta, ining T-H-I-N-K na iniho, importante ning tanungin natin. Okay? There are 5, sabi 5 yan, T-H-I-N-K, 5 questions that we have to ask ourselves always before we say, before we do, importante. Okay, ano yon? Letter T, is it true? Totoo ba yun o hindi? Ang problema sa atin, kasi sabi ni Father sabi ni Sir sabi ni Ma'am sabi ni Nanay, sabi ni Tatay, sabi ni ganito. Hindi po. Hindi dahil sa sinabi ni Father, tama. Pwedeng magkamali din si Father. Pero titingnan natin, tama kaya yun? Okay? Use your common sense. Nga lang problema sa atin, sinasabi, common sense is so common but it is not actually used by common people. Ano? So, yun. Ang importante, use your common sense. Okay? Let us, kahit na hindi nakapag-aral yan, pero alam mo, mag-isip, magayon. Okay? Because may common sense. Okay? Ang tawag sa Bicol, sensitibo, common. Okay? Okay, may importante yun. At the same time, be sensitive also. Okay, number 1, is it the truth? Totoo ba talaga yun? Hindi. Okay, paano mo malalaman na totoo? Okay? Siyempre, mag-imbestiga. Okay? Verify. Hindi yung lahat na narinig, totoo na. O yung lahat nakikita, totoo na. O halimbawa, nakita mo si Father Bombase, okay, may kaibahan na magayuno na babae. Pagkatapos nahiling mo lang ang kaibahan. Okay? Sasabihin, oy, siguro boyfriend ni boyfriend ni yun ng babae si Father o girlfriend ni Father itong babaeng ini magayunon. Naara ka lang. Hindi mo alam na yung pala kapatid ko. Kasi magayon ng kapatid ko, Chinita. Maganda si Glacy Chinita yon. Magaganda yung mga lahi namin kasi nga may pagka Chinita, makita mo yung mga iba kong mga may Chinese blood iba. So yan po mga tugang mapuputi. Si Father Butch lang kasi hindi gaano maputi Pero mga halos mga pinsang ko, mga talagang magagayon. Tingnan mo, magayon kami. Naalala ko talaga si Chloe. Sabi sa kuya ni Chloe, kasi meron isang naghahanap, Bombase na pa. Kung hindi ka lang maganda, sabi niya, kipamangkin talaga itong tatsa na orang ini. Sabi, kung hindi ka lang maganda, hindi ka namin tatanggapin. Yon, totoo ba yon? Okay, verify. Okay? So, hindi lahat na healing, you immediately conclude. Mali po yan. Investigate. How do you say that it is the truth? Ask. Maghapot ka. Ang problema sa atin, maghapot. Pero minsan, pakialam na lang. Father, sa ibang kaibahan mo. Pakialam mo. Para mo sa Amerika, never ask an American, halimbawa, when I was in America, when I was in California, never ask na, where are you going? Okay? That's very impolite. Never ask people. Okay? You can ask something and never ask, ilan taong ka na? Wag kang yan wag kang magsalita ng ganyan. Don't ask. There are questions to be asked and there are questions that should not be asked. Okay? So maging careful ka. But important thing is we have to ask. Okay? So yan, is it the truth? I have to ask. Okay? Importante, maghapot ka. Malalaman mo. Kung di ka maghapot, wala. Question. Okay? Ask question. So you will arrive to the truth. Kaya pala, you know now. Okay? True. Okay, true. Letter H. Haputunta ang satuyang mga sadiri kung is it really helpful.
Not hurting ha. Helpful. Makakatabang kaya ang satuyang hapot? Ano? O satuyang gibona nakakatabang kaya o di ay makakatabang? Helpful. Yan ang importante mga tugang. Helpful. Nakakatabang kita. Kasi kung di man kita makakatabang, we are simply adding problems, not solution. Sabi nga, don't be a part of the problem, but be a part of the solution. How? By being helpful, matabangon, matulungin. Yan ang importante, ha? Then, anong letter? Sunod, letter I. Okay? Is it interesting? Okay? Interesado ka ba talaga? Yan? Or, hindi lang interesting. Is it really inspiring? Okay? So, ang itatao mo ba talaga nakakataon ng ginhawa? Ha? So, hindi nakakapangpahina ng kalooban. Importante sa buhay. Ha? Yung bagang nakakataon, ay, Father, alam mo, napakusog mo ako. Thank you. Yun, ang importante. Father, alam mo, kasubanggi, may problemado ako, pero nadagog kita ngunyan. Ha? Naliwanagan ako. Yun, inspiring. Okay? Kaya sabi ko nga ni, ang sa tuyang programang Marahay na Hapon is not simply giving you information or informasyon, kundi sa rong programa na nagtatao sa tuya ng inspirasyon. Okay? Maliwanag? Yan ang importante. Ang susunod, letter N. Is it really necessary? Okay? Is it really necessary? Kaipuan ba talaga? Okay? Kaipuan ba talaga o daay naman? Alam mo, tinatawag, there is a difference between needs and wants. O, for example, ngunya na panahon iniho, so magayunon ba itong pantry? Yeah? Yung magayunon, so mga pantry na ginigibo sa community pantry. Pero ano nangyari? Anong ginigibo ninda? Okay, di ba sabi, magbigay kung ano ang makakayanan. Very good, magbigay kung anong makakayanan at kumuha lamang ng inyong pangangailangan. O, yun, tingnan mo, anong ginigibo? Pag nagduman sa pantry, kinuha na gabos. Di na nagtada. Grabe ka naman, halup na halup ka, you are so greedy, kasakiman. Mali po yan. That is never the idea of the community pantry because the community pantry is a good project na ibig sabihin, sharing. Okay? Sharing to the needy, not to those who are wanting and wanting because there is what we call, we can never satisfy, I tell you, we can never satisfy our wants. Okay? But we can satisfy our needs. Okay? Alam mo, sa pagda-diet ko, nag-intermittent fasting po ka, kaya magayon ang sakuyang lawas, ang sakuyang BMI, body mass index, kasi nga ni, iyo nga ni ang importante digdiyo na talagang ako ay nagtataon ng panahon sa sadiri ko. Okay? Talaga importante. Okay? Necessary. It is really necessary because I like to live longer. Si Isa Indong gustong mabuhay ng halawig. Gabos kita. At hindi lang halawig na buhay, kundi mabuhay ni may kwalidad, may quality. Okay? It is not so much the quantity of life, but the quality of life. And yun, tinatawag hunger. Yes, when I am hungry, I have to eat. But I have to control my appetite or what we call cravings. Okay, dalawa yun eh. Appetite and hunger. Okay? Hunger is natural, craving is emotional. Okay? Yan po. Mag-ingat tayo dyan kasi, Father, kailangan ko naman yan eh. Necessity po yan. Necessity. Don't equate necessity with your capricho. Okay? Father, capricho yan. Hindi, yun, capricho. Hindi naman talagang kaipuhan ba talaga yan? Necessity ba yan? Or luxury? Yun. Father, kinakailangan kasi maganda ang aking iPad. Maganda ang aking cellphone. What is the purpose why you should have a cellphone? Importante, go back always to your purpose. Okay? What is the purpose? Otherwise, masisira. Okay? Asan ang pagmamahal dyan? Ha? Kaya importante, necessary. Is it really necessary? Okay? Is it necessary or not? If it is not necessary,
Kahit sa pagtaram, halimbawa, gusto mong sasabihin, pero hindi naman talaga dapat sabihin, huwag mong sasabihin. Father, totoo eh. Pero kahit totoo yan, pero hindi naman dapat sabihin, huwag mong sasabihin. Okay? So yan ang importante. Sinabihan ka ng kaibigan mo, huwag mong pagsabi ha. Okay. Okay. Ayun ang sasabihin mo. Totoo naman, Father. Sasabihin ko, mali po nga yan eh. Okay? Because hindi siya necessary. Okay? Ano pang susunod? Okay? Nakita natin, but is it true? Is it helpful? Is it inspiring? Is it necessary? And then letter K, is it kind? Yun, kind. Ikakabuti ba yan? Ikakarahay ba yan? O dae? Pag hindi ikakarahay, dae mo gibuhon. Dae mo sabihon. Because yan po ang pinakamahalaga sa pagmamahal. Kaya if you love someone, pag mahal natin ang tao, mahal natin ang bayan, mahal natin ang komunidad, mahal natin ang satuyang buhay, always be guided with these 5 questions in life. Makakatabang po ini sa tuya. Is it really true? Tama ba kaya? Okay? Alam mo, importante, you must always find the truth because sabi nga sa Bible, the truth will set you free. Truth ang katotohanan. Si Kristo mo nagsabi, I am the truth. Yan importante katotohanan. Okay? So, true. Okay? Sapagkat pag totoo yan, hindi ka natatakot. Okay? Kahit balik-balik rin yan, matatakot ka pag if you are living in falsity. Okay? Sa kasinungalingan. The opposite of truth is lies. Okay? Kasinungalingan and pretenses. Pretender. Okay? So, is it the truth? Number 2, is it really helpful? Makakatabang ba talaga yan? Okay, makakatabang. And then, ang importante doon, is it really inspiring? Okay, nakakaginhawa ba? Halimbawa, kung sasabihin ko ito, gagawin ko ba ito sa taong yan, makakataw kaya ako ng ginhawa? O makakakulog ako? Will I just cause hurt and pain? Okay? So, yun ang tanong. And then letter N, is it really necessary? Importante talaga yun eh. Kung importante yan, remember, sa 7 Habits for Highly Effective People ni Stephen Covey, igwa siya ng tinatawag na differentiation within urgency and necessity. Okay? Hindi lahat na kailangan ay dapat. Okay? May mga urgency and necessity. But anyway, we don't have much time to discuss about that. But there is a difference between urgency and necessity. Kung nung urgent, gawin mo. Okay? Kaya kahit hindi pa necessity, urgent yun eh. Halimbawa, may nagkakasunog. Anong dapat gawin? Mag-meeting muna tayo? Hindi. Kumuha ka na. Magtawag ka na ng bumbero.